Darling, I know it's hard to let go. Soon I will hold you again. Longer days when I'm away, but we'll both pretend to be bold. Darling, I've never been bold. Flowers you brought my stomach in knots, but you never seem to be scared. My heart's on pause whenever you're gone, but one day we'll go anywhere. Darling, I've never been there. We will travel many miles. Will we ever see home again? Waves they tower, screams get louder. All I need is your hand in mine. We will travel many miles. Will we ever see home again? Waves they tower, screams get louder. All I need is your hand in mine. Good day, ladies and this is Adriano. Kung bago lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog ay sasama ko na sa long ride tong aking Bristol. Ayan o. Bali mga kasama ko mga small displacement lang. Tapos may sniper. Tapos yung Mio ko dinala ko din dito. Laking tulong talaga kapag ka meron kang box. Ito, shoutout sa G-Star sa sponsor ng box natin. Kasi lahat ng gamit pwede mo nang ilagay dyan. So kung makikita nyo wala na akong dalang bag. Ito na lang para sa easy access.
yung aking camera, cellphone, ito na lang yung dadaling ko. Kasi lahat ng gamit ko nandito na sa box. So bibigyan ko kayo ng feedback kung kamusta yung Bristol 400 pagdating sa long ride. Doon naka-small displacement lang yung mga kasama ko. Para sa akin okay lang siya kasi for chill ride lang din naman yung mga classic na bikes. So bibigyan ko kayo ng feedback pagka nabiyahe na kami. Let's get it. So yeah, tamang pagas lang kasi kasama ko si CJ. Ito si Rani, si Camps, mama niya, tsaka si Dudong, sa asawa niya. Siyempre, dun tayo, naka Bristol tayo. Tayo lang yung 400cc pero feeling ko kayang-kaya naman to kasi I mean, sabayan lang. May naka-sniper din, may naka-click. Sama ko yung girlfriend ko. Antok pa, ayaw mamansin. So bali 120 kilometers, 2 hours and 34 minutes. Ano lang to, saglit lang to. So ngayon minute lang namin yung pinaka may-ari ng place. Ayun siya yung magli-lead sa amin. In-orient na rin kami. So ready to go na. Time check natin 5:29. Sana makarating on time. Let's get it. Magaan? Saan? Magaan daw yung Evo helmet. Pinasuot ko sa kanya yung RSP edition na bigay sa atin ni Red Sweet Potato. Ako okay lang ako kahit sa ulihan makakahabol tayo A few minutes later. So yan this medyo maliwanag na. Baka mabigla kayo, bigla na lang sobrang liwanag na pagbalik ko. So binalikan ko lang kayo kasi medyo sumisikat na ang araw. Nagpahangin lang din kami. Kasama pa rin namin sila Sir, naka-sniper, dalawang sniper, isang Mio Sol i125 tsaka isang Click 125. Yun yung kasama namin. Kasama pa din natin si Bristol. Grabe, sobrang chill. Sobrang chill na ito i-drive. Mabagal lang yung facing, gawa ng group ride. Prioritize pa rin natin yung safe riding. Kaya yung itsura niya sa unahan, very classic lang din. Sarap, abot na abot. Seat height, abot na abot ng kahit 5'3" in height. Ako is 5'3" to 5'4" ang height ko. Abot na abot naman. Bakbak na ulit. First stop over, breakfast muna. Breakfast muna kami ng baby ko. So yun, first stop over muna natin, McDonald's. Breakfast muna kami kasama ng mga tropa ko. No pre, maghahi ka naman. Ba't nahimik ka bigla? Sa food ako Yung jowa ko. Kakambal ko. Puro peace lang wala ka man lang ganap pre. Kain muna kami kasi mamaya bala ko i-on ko na lang yung camera kapag kayo mabundukan na. Sinubukan namin pumasok pero bawal pagka walang face shield. So syempre safety protocol nila yon. Dito na lang kami kakain sa labas. Sa mga motor, para saan pat may motor, di ba? Pwede namang kumain dito. Pero sayang ang daming libreng upuan Kung ganyan, lahat na ganun. So yun, dito na kami kakain sa labas kasi bawal ang dun walang face shield. Ang daming pang open na seat doon kaya lang bawal, walang face shield. So sunod lang tayo sa safety protocol. Dito lang kami kakain sa labas. At least, di ba? Boy Scout experience pa rin yun. Let's eat. Okay, resume drive na ulit. Tara babe. May araw na. Sarap! Kakasilaw. Kapag ganitong maaraw, dapat naka dual visor ka talaga para hindi ka masilaw. O kaya naman smoke lens. Sayang. Sayang. Pagsanahan na tayo.
Wow. Pagsanhan. Ganda dito. Solid na solid sa long ride tong classic na 400 ng Bristol. Kasi naka-upright seating position ka, tas mataas pa yung manibela. So very comfortable siya for me. Kaya. Okay, stop over. Papagas sila. Grabe yung kotse, ano. Wow, ganda. Nangyari? Nangyari, bro? Ano nangyari? Natanggal? Saan tumama? Tumama ba? O bigla na lang gumanon? Tumama? Tumama sa'yo? Susi. Parang flat. Parang flat yung gulong. Saan sumabit? Off mo muna. Hindi yan, okay lang yan. Malaga yung motor. Wala. Bilang tumalsik eh. Pero tumama ka doon. Tumama ka doon. Ito, yung ano. Yung stop ko, tumakamaya. Yung gano'n yung tornilyo. Yan, tumakamaya. Layo nga sa ko. Sige. Asan na sila? Wala, minor lang. Parang tumama kasi bigla nagpreno eh. Asan na sila? Tuloy. Tuloy tayo. Wala naman. Minor lang. Si CJ talaga. May balat sa pet yan si CJ eh. Pagka yan nagmumotor lagi may aksidente. Kaya ayaw niya sumama sa akin mag-rides kasi sinasabi niya sa akin malas daw siya. Malas na naman siya. Pero okay ba? Oh, wala naman. Dapat ako mauna.
Wala na, nagkaanuhan eh. Okay na, okay na. Nagkaanuhan, okay na. Nagtama sila. Nagtama sila. Tara, tuloy. Dito muna tayo sa taas niya. Pwede ka rin mag-vlog doon. Maganda dun eh. Saan? Sa may lumban. Yung may I love lumban na nakalagay. Tara. Tara, doon na kayo magsushoot. Doon na kami magsushoot. Kaliraya. Diyan na pala yun. Tsaka Sinuloan. Ah, okay. Sinuloan. Angas. Wala, minor lang. Kami rin yung nagkatamaan. Pero okay lang yun. Basta wala maaksidente. Trauma lalo yung tropa ko Di nasama ng ano yun motor. Kasi lagi na aksidente pagka nagmumotor siya. Tatawa tuloy ako. Buti na lang yun lang nangyari. Ewan ko, natawa lang ako kasi super naman ako, confident naman ako na hindi maingat kasi yun si Rani. Maingat yun, naka-click, napakaingat nun. Kataon lang na momentum, may biglang pumreno. Ito din yata yun ito din yata yung sasakyan na yun ilang pumreno kanina. Kaya sila, ganda. Ang ganda ng angkas ko. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Yeah. Wow. Ganda no. Ganda big. Kayang-kaya ni Classic 400 sa long ride. Ito ba yun? Ganda. Lamig na dito, bundok na. Nasaan na sila? Andiyan pa ba sila? Para nawala. Tayo natin.